suka ug gadgets nga wala gamita. Dunganon ta pagpatsa sa tanan mga sinina. Dagino ta ang repayaw pirmi abrisirado. Magdagino ta, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Suka ug gadgets nga wala gamita. Dunganon ta pagpatsa sa tanan mga sinina. Dagino ta atong power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Sa panahon nga gamay ra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Click on sipago.com for more. Pahinumdum kanimo. Ikan sa sipalko. Ang bells Diyos lamian na umasustansya pa. Nagiha ang tanang lamig nga gitang-gitan pamig. Four seasons calamansi, mango, pineapple, calamansi. Mango, butterfly, pia, cucumber. Bells Juice, para sa pamilya. Bells Juice, Bells Juice. Preview. Yes, we're live. Maayong hapon, mga ka-online, mga ka-OBM. Kini ang inyong host, Angelica Labajo. Ano more, may ngapon sa tanan diha. Yes, so makaubon na pod ko mininyo karon sa bagong adlaw ug bagong live and bagong topics na atong pagisgutan na pod karon. Ug ubay-ubay na gid mininyo makauban diri sa atong programa sa Youth Today. And sa mga naminaw og naglantaw karon sa ato ang live, no, welcome sa atong programa diri sa Oro Broadcast Media. Pizza Hulyo 20, tuig 2022, adlong Sabado. Finally, it's a weekend. So, medyo maka-relax na po na itong mga uban mga katrabaho diya, no? And daghan na po kayo ang lupad na po doon niya gabi. Kasi maglupad. Bibo na po kayo ang mga imnan na and bar and such. So, katong mga galaag diha o gabi, no? Mag-amping kita kanunay kay lisod na. And extra careful kita kay labi na nga ang dagan sa tong dakbayan sa tuang syudad is medyo daghan kayo nangahitabo, no? Ang Right. mga kuan dili maayo, so extra careful extra careful good. So yes, ubay-ubay gyud atong pag-uban karon kada alas 4 sa hapon padulong sa alas 5 sa kahapunan. And sa mga sa atong mga ka-online diha, no, kamusta man atong adlaw? Yes, so unta nga maayo ang dagan sa inyong adlaw karon, no? Right. And kung kisay gusto magpa-shoutout diha, comment lang mo sa comment section. Yes, again maayong hapon sa tanan. So for today's program atong isgutan ang family conflict and supporting parenting and teenager. Right. So, para sa family conflict, guys, no? Nanang karimato na pili nga topic karon sis. Kuan ba ni siya? Mubagay ra ba ni siya sa panahon? Actually, daga na makarelate siguro, especially atong mga youth. No? Yes. So, conflict can happen when family members have different views or beliefs that clash. And sometimes conflict can occur when people misunderstand each other and jump to the wrong conclusion. Issues of conflict that are not resolved peacefully can lead to arguments and resentment. So normal naman gid nga light ang mga views, no, tas mag-clash ang mga perspectives and mag-create ni siya og arguments, pero okay ra unta na siya, no, kung ato ang ma-resolve peacefully. Pero kung mag-lead ni siya into a long-term disagreement that might lead to relationships na magka si tawag ana ay
mga relationships nga mapadulong sa dili na nga maayo, diyan na magka-problema, guys. So, it is normal to disagree with each other from time to time. Occasional conflict is part of family life. However, ongoing conflict can be stressful and damaging to relationships, as what I've mentioned. No? So some people find it difficult to manage their feelings and become intentionally hurtful, aggressive, or even violent. Communicating in a positive way can help reduce conflict so that family members can reach a peaceful resolution. This usually means that everyone agrees to a compromise or agree to disagree. Sometimes strong emotions or the power imbalances that can be present in relationships are difficult to resolve and can only be addressed in a counseling situation. So, common causes of family conflict, no? It is well recognized that some of the stages a family goes through can cause conflict. This may include learning to live as a new couple. So para sa mga kanya, no, bago pa nagpakasal or mga ga-live-in diha, pag bago pa mo magpuyo sa isa ka panibalay, no, under one roof, dili gid mawala ang mga conflict ni mga disagreements kay of course, laylay mo ka ng views, laylay mo perspectives, and Hindi magkasinabot. yeah, not all the time magkasinabot mo. So mao na siya, no? Isa na siya sa mga reasons why mag-create of family conflict. Then another one is birth of a baby, especially no pag lisod ang life tas nanay baby, dili gid mawala nga magka-conflict ang isa ka pamilya. Madod ba na sa akong isa ka kaila nga ana siya nga masipag unsa mo kagugmaan kung nanay bata tas walay kwarta, wala lupad yun ang gugma. Adi ay gana din Manglupad. Mga kaldero or sa baka. And then another one is birth of other children. So, dili lang kay isa. Sa mo pag madugangan na. Samot. So, na jud, no? Tapos, a child going to school, magka-create yapon ni siya conflict sa family. Kaya, of course, financial. Tapos, kailangan pa ninyo emotional and mental support sa bata. And so, sa mo pag busy mo, both parents, no? Magtinukluran. And then, ikaw sa adto sa meeting kay nani, napakoy buhaton ni nanay, nana. So, mag-create siya conflict. Another one is a child becoming a young person. So, nagdako na ang bata, na mo ng teenager, medyo rebellious na, o gunsa pala nila yung mga ginapang buhat nila, no, nga mag-create of conflict sa family. And then last one is a young person becoming an adult. So, dili lang as a teenager, as an adult po, no, pag mag-turn na ang anak as an adult, mag-create yapon siya og mga conflict for some reasons. So each of these stages can create new and different stresses and potential conflict. Changes in the family situation can also take a toll on the family and contribute to conflict. This may include events such as separation or divorce. Of course, no. Magkasinabot ba kay mapadung din sa separation or mag-divorce. Or dagan mas siguro gyapon rason gyapon. Di man ingon nga wala nagkasinabot na mga uban gid is daghan kuan ba kanang mga cause nga nung mag-divorce, di ba? Right. Uban siguro nangabit or what, di ba? And another one is pag naay separation or divorce sa family, maapektuhan yun na pinaka-maapektuhan is ang bata. So mag-create po ng conflict. It's either mag-rebel sila in their own way or sa bakaha, no? So kaan gid siya, dagan siya mahimo nga results nga in a negative way. And then another one is moving to a new house or country. Kasosyal ning country ay sana all makanaay panggawas pang-migrate. Bitaw moving to a new house, naka-encounter na baka ganang kuan ni nani. Kasi ba mo pamalhin sa kami? Wala. Sukad gid natawag berg na mata-an gid ako nga dinay gid ko. Ami sukad-sukad nga dako na lang ko wagi ka try og namalhin. So some examples aning ko moving to a new house that can cause family conflict is kanang dili ka gusto nga mobalhin anang nga lugar pero ang imong partner kay gusto gid diha kay mas duol sa work unsa ba di nga mga conflict, no? So dagan gid kayo reasons nga maka-create og family conflict. And then we also have traveling long distances to work.
So, kuan siya, no? Like, for example, ibutang na to ang imuhang husband or imong partner kay yung trabaho tuwa sa layo. So, makakause na siya og conflict eh. Sa mo pag parning-parning ang misis, no? Nagunsa ka diya. Mutukar ang kuan. Ang kuan sa uto. Diba? Like, dagan yung kayo siya kuan. Dagan siya og kana Sa hindi siya results nga negative. Pwede nga man-negative. And then another one is commuting interstate for work and change in financial circumstances. So, again, financial matters na makakreate yun siya family conflict. The opinions, values, and needs of each parent can also change and they may find they are no longer compatible. So, we have agreeing to negotiate. So, usually our first angry impulse is to push the point that we are right and win the argument at any cost. So, initial reaction, pag suko ka no kay kung yun i-defend yun yung mga imuhang self, tapos dapat ikaw yun ang sakto. Ikaw yun dapat ang makadaog sa inyuhang lalis. Di ba, pag ingon nila, pag babae magig kasagara, bimintig ka daog. Maski sayop sa lalaki. Maski sayop sa babae. Sayop ka pa sa lalaki. Anargar. And then, finding a peaceful resolution can be difficult, if not impossible, when both parties stubbornly stick to their guns. So it helps if everyone decides as a family to try to listen to each other and negotiating instead. So mas maayo yun no nga. Dili ta magpadala sa to ang emosyon. Instead, be rational and mag-negotiate, magdawa sa game. Communicate well. Kaya sometimes magud pag pagpadala kasi mga emotions kay na mga butang nga imong kuan. Imong sa tag Bisaya ng in Tagalog pagsisihan. Mga pagbasol. Basol pa lang kasi. Kay landbe na pagmadala ta sa tong kasuko, di ba? Right. So some suggestions include work out if the issue is worth fighting for. So kung worth fighting for, worth fighting over. If worth it siya mag-fight over, try to work out ana nga unsa na siya nga situation yung gawayan, unsa na siya nga issue ang inyong gawayan, no? So kung kuan gid siya, dili lang siya basta-basta gid nga kuan lang wala ra, or dili ninyo siya basta-basta nga may sang tabi kato siya nga issue. Storyahan gid ninyo to siya, kailangan gito ni siya ma-solve, dili pwede nga kamuro man duwa maka-solve ana, di ba? Kay kamuro ba nakabalo kun sa inyo ang problema. And then another suggestion is try to separate the problem from the person. May sign na ibutang na na to itong pares walay trabaho. Like, sa mga kakuan, makika ka ng tapulan. Pagkita nagtrabaho kay kuan, wala tayo makaon, wala tayo bugas, wala tayo pagpalit. Especially kung wala naman yung anak, di ba? Wala tayo kuan. So, padidinin mo sa kuan, imong kuan. So, imbes masuko ka sa person, i-separate ang problema sa tao. No? Dili, pwede nga kuan. Magsige na lang ka, hindi mo siya o ginapakasala kay makakreate na siya kuan. Conflict. Again, rationalize and also work things out. First things first, communicate yun mo. And then we also have try to cool off first. If you feel too angry, to talk calmly. So pag usay ka ng aggressive kay tanong, suko kay ta sa nga tanan, so unsa itong maingon, so unsa itong mabuhat. So kung napa mo na nga level nga suko gid kayo mo, grabe yung mga emotions and sa panadiha. Ayaw sa mapag-storya, pagkalma sa, palayo sa, mas maya gid nga mo kalma sa, or na uban is kanabit ang mag-away kay mulayo na lang sa, or di sa magpakita kay ikuan sa ang una-una nga kay mamugid na ang kuan kay ug madala ta sa tong kasako, di ba? Like mata kabalo sa tong gipagistorya, ta kabalo kung ano day kito sa iya murag na iya kay tong gikimkim og ayo tong storya, di ba? So much better na taga-space yourself. Kung okay na mo, kung kalma na mo, then go ahead. Ay, pa rin mo pwede mag-storya para may iwasan ng mga mapanakit ng mga storya. O mga pananakit ng mga kuan. Ang sabad diha, oy. And then, keep in mind that the idea is to resolve the conflict, not to win the argument. Always keep in mind, guys, nga, di siya competition, no? Kaninyong pag-away ninyo kung kinsay daog, kinsay pilde, kinsay sakto, kinsay sayop. Ang point, ana, is para ma-resolve ang issue, dili kay
para ikaw ang sakto or siya ang sakto Right, sa hindi na maayo. And another one is remember that the other party isn't obliged to always agree with you on everything. So, ayaw ibutang sa inyo ang may dapat kung saan imuhang yunaw na ang insakto, dapat mo follow gito siya. Na siya kaugalingong views, na siya kaugalingong Right. perspective. So, ibutang no, dili mo pareha og views, respect na lang, no? Ayaw ipugos nga. Dili, uy, dapat inganig yun. Kaya mo man akong feel, dapat mo pa niyong feel. Laisod kayo makisabay lugar. So, wala ninyo siya sa inyo ang mind. And then another one is define the problem and stick to the topic. So, kung unsa ang problema, mo rin ito ang inyong Di na mo storya. padulong sa mga, unsa pa rin mga pastor, unsa ba ka na. Balik sa sala niya sa una. Sala sa Remember una. ko itong kuhan, January 5, Istorya na po 2019. nga, kuan nga. So, una kay nanabe, nanananan. Basta musamo tanong ng away, di ba? Remember ko sa mong sala itong March 2, 2020 at 4:25 in the afternoon, nakasala ka sa kuha. Matuwig ay narag ka ng 5 years ago or Gabi. sa pamunta siya nga kuan. So, kung unsang issue, mo rin dili Right. dili na mag-ambak sa asa na nakaabot. Kaya No? mas madugay ang away. Madugay. Tapos mawala gid mo sa passing, lahi na niyo ang giawayan, maski lahi unta to yung inyong topic. Niabot na Ka-worse mo yung kuan. away kay gibalik naman po ang sa una or unsa pa ng mga sala nga nabuhat di ba? And then another suggestion is respect the other person's point of view by paying attention and listening. So as what I've mentioned kanina, no? Respect ang ilahang own perspectives and views. And kanipod siya, on the other hand, is also pay attention and listen to their own views, their own thoughts, no? It's one way of showing respect kasi mo ang partner or sa mong parents or sa mong children, no? Right. Kanang kuan na mag-isay nga tungod kay lahi ang ilang views kay wala din ka mamina wa kay gana mamina muro kag correct muro pag sakto nga na bitaw. So mo to siya. And then another suggestion is talk clearly and reasonably. Talk clearly and reasonably. Listen sa ganun. Unsa? O kasi pagtarong storya pagka na mag-away na bitaw na di na magkasinabot kisuko na gyud kaayo ba. So kalma lang. Story tarong Kalmay. Inhale, exhale din. Kuan dayon. Tapos dapat reasonable ka, no? Ayaw pag, as what we've mentioned kaganina, ayaw pagpakuan sa mong emotion. Like, kung suko pa kay ka, pahangin sa. Ayaw dahil pakig-storya kay, kung sinsa na mo ang mga yaw-yaw di nga di mo. And then, try to find points of common ground and agree to disagree. So, after agreeing to negotiate, we have try to listen, no? Yeah, so before na to mga kuan no continue sa kadali sa to ang kuan. Ato sa ang kuan basa na tong mga comments section. Na Comment adi section. ay. Maayong hapon day kang Mariam Eguela, Akobo, Bebelu Vanli. Maayong hapon sa tanan og sa atong mga suki sa OBM Broadcasting. To all brothers and sisters, Islam. Happy Islamic New Year. Maayong hapon niya kaninyo, ma'am. Yes, so matot pa niya, correct po. Correct po, wait. Sa man, hindi na nagkakaubos atong kuan. Mausi. This amazing awareness, learnings to all. Correct gid ka, ma'am. Ma'am ba ni siya? Mariam Iguela. Yes. And then kay Sir Oni. Wait. Oni Manriquez, watching from Parañaque City. May hapon. Maayong ha. hapon, yes, Magandang Sir hapon. Oni Manriquez. Tagalog ba na? Parañaque Parañaque City. Luzon. Ito ba Tagalog? Anong maayong? Unsa? Nakalimut. Pati Tagalog. Watching Binitinan, Balingasag, Binitinan. Loves Balingasag. Love G Tan. So, May gabi hapon kini niya kaninyo, ma'am. Yes. So, unsa pa ni? Wait. Medyo, kuha na to ang kuan. Medyo nilom na. Mariam Iguala Acobo, thanks SDS family for your full support OBM Broadcasting. Salamat po, our one of head coordinator of
Manila, Parañaque. Yes, so maayong hapon diya sa inyo, no? Sa tanan na itong mga nag-comment. So, Yes, wala so- na ba yung nag-comment? Yes, so far, more to siya. Shoutout diya kaninyong tanan no mayong hapon pod og dagang salamat kayo sa pagtan-aw sa tuang programa karon nga kaponan. So magpadayon kita no. So naa nata karon sa try to listen. So conflict can escalate when the people involved are too angry to listen to each other. Misunderstandings fuel arguments. Suggestions include try to stay calm, as what we have already discussed. Try to put emotions aside and again be reasonable and rationalize ang situation and mga factors. Don't interrupt the other person while they are speaking, no? Usual gini siya nga mahitabo during arguments, no? Pag dili lang ni siya limited sa kuan ha by partners. This also includes parents to children, to siblings, every member of the family included na siya. So again, don't interrupt the other person while they are speaking, no? Tungod kay nag-argue mo, it doesn't, again, over and over again, dili. Pasag di siya point. mag-istorya or para madunggan ni mo ang iyang side. Yet, ang point is to resolve the issue, dili Yes. kay magkompetensya mo kung kinsay insakto or dili. So, kung they want to share their ideas kung sa ilang na silang mind, let them speak. Try Listen to each listen. other. Mm-mm. So, And then another one is sorry. actively listen to what they are saying and what they mean. Actively listen, which means dili lahos sa dalonggan, no? Paminawon gid mo ang ilahang point, ang ilahang kuan kay point What- of view. wa ka ikaw magid ang sayop, no? Dili gid ka gusto maminaw. So Hello, iban kay dili mo kuan, di mo sugot nga ikaw ang sayop, ako ang sayop, di ba? Mm. And then check that you understand them by asking questions, no? Make sure na nakasabot ka sa ilaha kung sila nato ilahang mga sentiments. Also, communicate your side of the story clearly and honestly, dili pa sobraan. No? Kung nakay side of the story mo, magud ni, nani. Clearly, og again, honest. Right. And then last one is resist the urge to bring up other unresolved but unrelated issues. So, again, no? As what we've already mentioned, kung unsaan topic, kung unsang issue, maura na ang istoryahan, dili Kaya kay naman padulong sa kuan. mabalik mo dito sa unresolved yung issues, sa mga unrelated ng mga issues, no? Hindi na angay balikan pa ng mga storya kay of course, so man na baya. So, karon, work as a team, no? So, once both parties understand the views and feelings of the other, you can work out a solution together. So, suggestions include come up with as many possible solutions as you can. So, as many as you can think of ng mga solutions, ilay siya sa kuan, sa table, and then be willing to compromise, no? Asa to nga movie na ko nakita nga, ang marriage daw is compromising daw na siya. Ikaw sis, Bali. kamusta mo nikabalak magpakasal? Kuan, next year, charot. After 10 years, next Dili year. sa uy. Yung concept na mag-focus ito sa ito ang pagpanginabuhi kay para kalma na lang Pagpanginabuhi. dahil ang kuan. Yes, Ikaw, tinuod. Suman. So, Ako- plano nimo. No comment. No comment, okay. So, we also have, make sure everyone clearly understands the chosen solution. And then once the solution is decided on, stick to it. Write it down as a contract if necessary. And last one, we have professional advice. There are services available to help family members work through difficult issues of conflict. Seek professional advice if you think you need some assistance. So, things to remember, no? Conflict can happen when family members have different views or beliefs that clash, which is normal gina siya, guys. And then peaceful resolution depends on negotiation and respect for the other person's point of view, and seek professional advice if you think you need help. So mao kato siya, guys, no, for family conflict. Again, normal siya, but as much as possible, i-resolve yun ninyo ang issue, no? Ayaw ninyo hulati nga may mo siyang long-term issue kay it might cost you your relationship with a family member, no? And again, guys, dili magpalabig padala sa emosyon. Always
always have respect for Try one to another. i-relax, i-calm imong kagalingon. And solution ang gipangita dili kay Right. ang kompetensya kung sa sakto or dili. So, I'll hand you over to Miss Angelica, no? Yes, so gamay lang no kada tong paghisgutan ang supportive parenting and teenagers. So, supportive parent means having your child's best interest at heart but also being present, involved and helpful. So, of course, kitang mga ginikanan dapat atong suportahan atong mga anak and kitang mga parents dapat i-guide gud nato insakto atong mga anak o suportaan sila sa ilang mga gusto maabot o unsa baka ng ilang klase nga angay na suportahan sa sila ang abotang. Pero sa kanang maayo pod, dili pod nga ingon nga porket kailangan nato sila suportaan. Pati sa mga dautan, mga butang o mga dili maayo is kailangan dyan po na to sila suportahan. So, di po na siya maon. So, kita as parents, wala tayo lain gihandom kung dili mamaayo ang kinabuhi o mamaayo ang kaugmaon para sa ato ang mga anak. Kinsa ba dili parents no nga gusto anang matarong ilang mga anak. Maplastar ilang mga anak. So, wala man siguro parents nga gusto nga mapariwala lang ilang anak. No, gawa siguro sa katong mga parents nga walay pangandoy para sa ilang mga anakers. Pero mostly good sa mga parents of course is gusto gid nga maayo ang kinabuhi o kaugmaon para sa ilang anak. So, unsa man nato sila pag suporta. So, kita as parents dapat we actively encouraging them to do their best sa school, sa ilang hobbies o sa ilang mga interest, di ba? Like, may kasi mong anak nga tarungan yung pag-eskwela anak ha. Kaya lagi na nimo. Kung unsa man gay problema sa imong pag-eskwela or galisod mangani ka, naala ko dili para tabangan ti ka o istoryahan nato kung unsa man gani na imong mga problema or concerns. And also sa ilang hobbies o interest no kung asa og unsa pod ilang mga interest ug mga hobbies nila kay usahay man gud kay tawag ani kanang gud ang ilang mga hilig nila is uta ka bulo is talent day nila di ba? So and from experience pa no once nga imong suportahan gid ang imong anak sa kanang dili lang sila ang pag-studies as well as sa ilang mga interests and hobbies. It gives them the impression nga they have a normal life, no, stable sila, they feel secure and they feel your love po. So it will help them prepare them for the future, especially kung maayo ang ilang environment growing up, no. yeah, so acknowledging their achievements and supporting them through mistakes and challenges. So setting consistent expectations and consequences to help them to feel secure and able to predict outcomes. So, pero sa pang giingon nato ni Sis Amor. And listening without judgment. So, maminaw ta sa to ang mga anak nga walay judgment no. So, butang na to nga nalagay siya kuan problema kay nalagay siya bagsak. So, ikaw dayon parent, suko din kayo ka. So, hindi mo na din siya gi-judge kay dagala din kay istorya. So, istorya na po din kag mga sakit ng mga istorya. So, imbis imong anak is kailangan ka para tambagan sila og insakto og unsa ilang angay nga buhaton o para po ma-inspire sila or ma-motivate pa sila, no? Pero mas samutanon sila og ka-down. Right, I mean, normal naman gid pod siguro for the parents to be upset, no, kung may mga ingana nga mga issue like kuan nabagsak or unsa ba. Pero again, without judgments, paminaon sa ninyo ang side sa inyong anak. Basi na po siya problema or unsa ba. Right. Ayora po kayo mo pagpaka-aggressive kasi na dili na siya mo share sa inyo, di na mo duol. Iakuon na niya mga problema. So, until such time nga, wala na kabalon sa nila nahitabo sa iya, hadi ay. Yes, so na tendency nga ma-depress na doon ang kono imong anak kay feeling niya wala siya madaganan or maduulan kay even parents niya gina-down siya or what or unsa man ganing mo na dai wala na poy uban anak dai no kay magpa diwara ba ta diwara so po dito
kay pariwala na dayon, di ba? Mm. Kay imbis parents ka, nakadapat para sa ila sa problema man or such, pero ikaw pa no nagpa-feel sa ilang mas down sila og ayo. So we as parents dapat tambagan nato atong mga anak kung insakto no og tabagan nato sila kay of course it's a part of their lives nga ma-feel jud gyapon sila sa ilahang kuan. So sabton pud nato sila usahay katong mga anak sa ilang mga problema, sa ilang mga concerns, og of course kita parents kay anak man gyud na siya. Kada man magian sa itong mga anak dapat naara gyud ta always sa ilaha. Nga mo guide sa ila, mo suporta sa ila kay syempre mao baya gyud na ato ang role as a parents, di ba? So why is having a supportive parent so important for teenagers? The influence that you have over your child's more dependent or trusting relationship than it's on how much authority you dish out and how many lectures you give. It may feel like they're trying to push you away, but they're actually trying to push themselves away from you to choose a direction in life and to shape an identity for themselves as a separate and independent person. So importante yung gyapon kayo nga ang parents magsuporta gid sa tuwan. Kay of course sila ra man gid nakakuan sa tuwa. Nasa to ang life tinuod nga ato ang family. Right. Yes, so mga tips and tricks for supportive parents. So to know their love for who they are and that you are always there to support them. So ma-feel gid nimo sa ila no nga kuan nga naara gid ni para sa imo. Right. Madaganan na gid mi ninyo, maduulan na gid ko nimo ay kahadlok kay kuan. Kahadlok sa kuan na kay syempre na mag-iuban parents gid I mean mga anak nga mahadlok gid sa sa kuan, di ba? Sa mga uban ginikanan nila. Okay, tungod po sa the way sila gi-raise, no? Siguro strict ka kayo ang parents, that's why mahadlok ang anak og duol. Lagi mga strict Issues. parents. Wala pa uban Luwi nga kayo. kuan. Kabalo Kabalo na pag may problema ang bata. Tuloy kayo kay dili na dayon mo duol sa parents. Wala na maduulan or like sa laing tao na lang sila mangitaw. O di ba mga uban kay butang na to nga kanang nadako sila nga nalagi ang parents usa sa ilang balay pero ang nag-alaga gyud siya is iyang kuan lugar iyang indigbantay since bata pa, di ba? So mas ganahan pa siya makauban or makuan iyang yaya kaysa iyang parents, di ba? Di ba ganabi uban ana? Mas na-feel nila ang kuan support sa Yes. ilang mga yaya. Kasi Yeah. gabantay sila ha. Kaya siguro po busy ang parents pagpangita og panginabuhi unsa baka ha walay time. Namigi uban parents is mas kuan gid sa ila ang kuan trabaho, di ba? Kay para sa ilahang needs o kailangan nila para sa ila para pud sa ilang mga anak pero namigi uban gid anak is magmahay, di ba? Magmahay gid. Tinuod. Nag-iuban gani nga kuan na kanang maibog gani nga may pa yung parents kay naa di pero may biskan nga or graduation baka ha. Di ba nag-iuban kay wala lang. Okay, Dili kay nila tagag importansya ba like okay basta kay kuan ka ni graduate ka kanang lipay na mi na work lang gyapon mi, di ba? Or like ka ng mga bata nga kanang kuan mga anak sa mga OFW, no kay mga kaila nga kuan nasa abroad lang parents, no? Magdako sila nga nay pagmahay, no? Even though kabalo sila nga gibuhat na silang parents para nila rapod para sa ilang financial needs ug sa panadiya. Dili gid mawala nga ng mga pagmahay, no? Kay Right. na nagdako. Kaya mag-iuban is okay rami nga kuan nga balag unsay mo trabaho basta kay nag-uban ra ta sa kabalay, di ba? Kaya lahat gito makita nila lang parents mahag, ma-feel nila nga naagid ang presence sa ilang kuan parents, di ba? Like sa kanang layo ang imong parents. Kung po nang uban kay kung layo po ang parents is wala nakabalon sa ipangbuot sa mga anak, di ba? So samot siguro og kanang kalayo sa ilang anak. So protection and support to keep themselves safe from mental and physical abuse. So dapat gyud nga ato pod gyapon silang protektahan no, sa mga butang nga mga
makuan sila, pwede sila mapahamak, nga na ba? Pahamak. Acknowledge them of their milestones and achievements such as birthday or first day at school. Respect for their friends, clothing, sports, and music choices, and talents, interest. So, mo siya mga tips and tricks sa mga supportive parents, no? So, some parents struggle to adjust to the demands that parenting their child through the teenage years brings. Its time that can put even the strongest and most loving relationships to the test. Your child need you at this time just as much as they have always needed you, but in a different way. They are looking for your support through one of the biggest changes in their life towards adulthood and independence. You've been through it, so you know how confusing and difficult it can be. So, kita gyud as mga child or kita mga anak no, kailangan gyud tag kuano ka ng makita, dapat atong ma-feel nga kanang nagasuporta gyud ato ang kuan sa tuwa atong mga parents. Dapat Right. nga sorry, ubo. Sumay siya. Especially na mga special events, no? Like, for example, graduation or like first job sa bata or like pag mag-minyo na or like sa tawagan ni magpakasal, no? Bisag kay pag wala diya ang parents kay kuan dili ma-feel unsa man na siya nga reason, hopefully reasonable, pero kung dili siya reasonable enough para ma-miss sa parents kuan yun luoy ang bata kay kanang dili nila ma-feel ang support and whatnot. Right. Si Ma'am Love Jitan kay Ma'am Hinay ang audio. Sa hinay ko diya atong audio. Atong audio or kuan. Yes, so more na siya ang kuan no, ang supportive parenting sa mga teenager. Nala ko i-add no, kuan siya public opinion about what is it like to have loving and supportive parents. So according to Balma Nandwani, it's like waking up to the gift of love every day. I wish everyone had this gift or at least experienced it with their own parents. Another one from Anna Clark is, unfortunately, I don't know. It must be lovely to know you are loved and cared about. I'm jealous and, to be honest, rather resentful and bitter when I see it because it wasn't mine. I was denied that. And then another one from Ellen Elliott is, it is really indescribable, but it feels safe. It feels comfortable. It feels magical, almost the way you can love your parents and have them love you. There's a song I was just listening to last week. It was by Don Henley. In the first verse, he says, remember when the days were long and rolled beneath the deep blue sky? Didn't have a care in the world with mommy and daddy standing by. That's what it feels like, not a care in the world. You're protected. I long for those times. It was exactly how I was feeling. Thinking of getting that feeling back, but it will never happen again. And last one would be from another person, Nali Nina. I'm not sure there's any better feeling in the world, but then it's all I've ever known. I know I am extremely lucky to have had the parents that I have. It feels like you are continuously held, always safe and protected, that no disaster is ever really a disaster. Perspective is something that you learn quite young. It means that you grow up knowing that you are loved just because you exist, and any achievement on top of that is a bonus, not a necessity. So those are mga public opinions, no, or like ilahang own experiences and how to have supportive parents or loving parents, no? Ano ba kay Yes, so- kadugang sis? Yes, so be your child's greatest advocate in getting the right help for them. So yung anak lang jud ta kita as parents no. Dapat be a positive approaching sa mga situation and support them sa to ang mga children to take a first step para sa ilaha. So, mura ba ito na ba tilay ni kadugang for today's program? For today's video.
Muna na siya. Right, so But let's see. So time check, it's already 4:55, and before we end for today's program, napabatay mga mga pahabol na mga shout out. Na kayo mga shout out, sissy? Wala may nagpa-shoutout for today, pero ikaw, sino kayo gusto i-shoutout? Wala ako gusto i-shout out. Ako ang self. Shout out. Shoutout sa akong self for being such a good girl. Sa loob, good girl. Good For girl coming baka here ha. today. Maski charot lang bitaw. May gani no kay wala po nag-ulan. Pero unta nga di gid mag-ulan kay Medyo dagom-dagom ra ba? And actually, Right. pagpadulong na ko diri taligsik siya. Abot lang ko morg na wala na ba karon. me too. Pero marog hayag-hayag magyapon ang ko ano adlaw pero inaot lang gyud yan. Dito mag-ulan kay hassle kaayo pag mag-ulan. Right. Ana lang gyud. So, again, time check, it's already 4:56. Salamat kayo sa mga naminaw diya sa itong mga ka-online o mga ka-OBM. Don't forget to like our Facebook page, share, and also subscribe. So, sa mga ka-online, magkita-kita na punta, sunod og mag-amping kita kanunay. And God bless us all. Thank Daghang you. salamat.